Maya payabak po. At po king mumunang aldo, ning kikatampon tridong parangal, king Reynang de los Angeles. Siklod tamo po. Kinagyunig ipampon sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pagsisisi. Panginoong kong Hesukristo, Diyos na totoo at tao namang totoo, pangalawa ng Santissima Trinidad, Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo, nakusang nanaog sa lupa at nakitulad sa aming abang mga likha. Upang kaming masakop at may pag-adya sa aming mga kaaway. Ako po, kaabang-abahan sa lahat, ay nagpapatira pa sa kailaliman ng iyong awa sa pamamagitan ng kamalmahalang Birheng Marina na maanghel at gayon din sa pamamagitan ng mga banal sa langit na ako'y masilayan ng liwanag ng Diyos Espiritu Santo upang mabatid ko ang aking mga kasalanan, mapagsisihan at magkaroon ng tibay na loob na magtika at hindi na muling magkasala, umiwas sa mga okasyon ng kasalanan at manatili sa iyong grasya. At kung sumapit na ang oras ng pagpanaw sa mundong ito, ay makaharap ako sa iyo at pala rin akong makasama mo at ng kamahal-mahalang Birheng Nuestra Señora de los Angeles. Amen. Panalangin sa bawat araw. Panalangin sa unang araw. Kamahal-mahalang Birheng Nuestra Señora de los Angeles, batid ng lahat ng kung kaya, hindi magunaw na muli itong mundong batbat ng mga kapalaluan na walang tigil sa paglikha ng sari-sari at mga bagong relihiyon na ginagamit ng kaaway upang malihis sa tunay na pananampalataya. Ngunit dahil sa iyong awa at pamamagitan, ay natasan mo ang mga espiritong kawal ng koro ng mga anghel na dahil sa kapangyarihan ipinagkaloob sa kanila'y naitaboy sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang kanyang mga kampon. Kaya nagsusumamo kami sa iyo, o magkandiling Reyna, at ina namin. Ipagkaloob mo po na kami manatili magpakailanman sa tunay na pananampalataya sa iisa, banal, katoliko, at apostolikong simbahan ni Kristo na siyang tunay na daan tungo sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa katahimikan po, banggitin po natin ang ating mga kahilingan sa pamamagitan ng ating mahal na Birhen, Nuestra Señora de los Angeles. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at idya mo kami sa lahat ng masasama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara nung unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
koro ng mga anghel sa langit, ipanalangin niyo kami. Panalangin. Panginoon naming Diyos na lumikha ng langit at lupa, kami nagtitipon sa harap ng kamahal-mahalang birheng ina namin, ang Nuestra Señora de los Angeles, ay pagkalooban mo ng grasyang makapaglinis sa aming kalooban nang kami maging dapat na magkamit ng iyong awa at tulong na aming isinasamo, pakundangan sa mahirap at sakit ng aming Panginoong Hesukristo at mga sakit ng kalinis-linisang puso ni Maria at sakit ni San Jose, at gayon din sa pamamagitan ng lahat ng mga banal, magpakailanman. Amen. Huling panalangin sa araw-araw. Makapangyarihang Reyna ng Langit, pinagpalang Birhen Nuestra Señora de los Angeles, ikaw na tumanggap mula sa Diyos ng kapangyarihan, yumurak sa ulo ni Satanas, isinasamo namin ng buong kapakumbabaan na ipinag-utos mo sa hukbong maanghel na nasa ilalim ng iyong kapangyarihan, nagapusin nila at itaboy ang iyong mga demonyo upang maapula ang kanilang mga kapaslangan at iulog sila sa ikaliliman ng impyerno, magpakailanman. Amen. Amen. Ipanalangin mo kami, Reyna de los Angeles. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Mayapat magrasya nga bakpo kay kayungan. Kaniti pong kayal dawan, pag masusyantahin kapigaganakan kang San Pedro Crisologo. Pakiabetala ka rin kaya panalangin, ding makatuking intentiones. Ding masi-sponsor, kintridom na ning Nuestra Señora de los Angeles de Mexico. Brother Michael Ibes Santibanez and family. Pasalamat Jose Pepe Hison, Christian Rona Gomez, Brando and Loy Nosawa, Anita Lagman. Special intention, Mr. and Mrs. Michael and Charis Santibanez and family, Mr. and Mrs. Michael and Hollywood and family, Mr. Mark Ivan Santibanez and family, Miss Chona Kapulong, Mr. Emerson Lumba and family, Mr. Rene Kanda and family. Speedy recovery Daddy Celerina Salas, Conchita Guanzon, Candelaria Aguila, Mario Supan, Bel Trinidad at Lamberto Santos. Birthday Thanksgiving Daddy Joseph Magat, Perlita Reyes, Annette and Rain Supan. 38 wedding anniversary Romel and Constancia Torno. Antimurin ding sablang kaladoking purgatorio at ding kaladwada di Father Marcelino, Domingo Sr., Francisco, Mariber, Perla, Reynaldo 40 days, Darwin 40 days,
Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Lamberto, Lorenzo, Amor, Africa, Maria, Alfredo, Ligaya, Ramil, Anselmo, Aleli at Librado. Makiabetan po king dalita pamukulat. Ilaginingin pa po ng anak po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yeso Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamanantabi ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. At kaya kaan timurin, Maya pa, bakya kay po. Morning. maya payabak po amo. At king umpisa na po ng kay katangatlong ang aldo, pamagsadya para king piyesta ng Nuestra Señora de los Angeles, o Our Lady of Angels. Gaganakan tayong piyesta ng San Pedro Crisologo, metong obispo at doktor ng Santa Iglesia. Ating Crisologo po, yung palamburi na sabyan, ginintuang pamangamano. So, siguro po yung Pedro Crisologo, may kilala kayang matenakan na pamangamano. At batang abebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat pagkalungkutan din kasalanan tamo, anyaran pa mo yung lunas na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo, ikay mitakda, kinggelingan ng mga manong San Pedro Crisologo. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo ikay pialimbawana ng San Pedro Crisologo, king katapatan na king obrang pastoral. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo ikay sinawag kang San Pedro Crisologo, ban mayapse, karingamanang mitmong katuliran. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ang Diyos sa may 22 pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa da rin kasalanan tamo, edala nakatangan sana, king biye alangang Amen. manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, inubog may Pedro Crisologo, antimeto nga makapasubaling talapanaral ng kaya kangamanong may katawan tao. Ding panalangin ng San Pedro Crisologo sa upandakesanang lugod, king misteryo ng kaya kaming kaligtasan. At gawandang matalino o malino, ing kabaldugan, ng kaya kaming lugod para karingaliwa. At ihadwan mi, king kapamilatan ni Ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ning Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo.
Pamamasang ibat, kinlibro ning Levitico. Ing ginunga na kang Moises, deti ila ring kapiesta ning Ginu, apag masusya nyo, king makatakdarang panawon, kambening sagradong kapulungan. Ing pamaglabas ning Ginu, ang mananabo king 14 ng aldo, at palutan